Yo, Captain Shids here. Wala tayo sa radyo ngayon, ano? Nandito tayo sa beach para mag-practice. Ngayon pa lang, kailangan ng pag-practicean. This is the Carlos Yulo inspired video natin kasi sasabak tayo sa susunod na Olympics. Napakalaki pala ng bigayan dyan pag ikaw ay nag-gold medal, ha? We are gonna be doing the floor exercise. The front flip ang gagawin natin. Medyo nahihirapan tayo sa back flip kaya sa front flip lang tayo. This is the Carlos Yulo inspired video. You're gonna love this. At panoorin niyo yung landing ko. Ang ganda ng landing, napaka-perfect ng landing.